Hello, hi Umingan, and welcome back again to my channel. Ayan, ngayon po ay napakaganda ng sikat ng araw at kami po ay pupunta sa isang lugar kung saan magpaparefresh po kami kasama ko si Ulang po. Hi! Pupunta kami doon sa barangay Sinabaan, Umingan Pangasinan, sa kanyang pinagmamalaking riverbanks. Actually, nauna na kami at ang mga kasama ko ay ang aking mga controversial at mga kapatid. Pero mauuna na po kami pupunta doon dahil susunod po sila at ipapakita ko po sa inyo ang maganda ang Umingan. So, let's see!